Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillah, alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ang papuri kay Allah subhanahu wa ta'ala ang siyang tunay at tanging nag-iisang Diyos. At nawayang kanyang pagpapala, kapayapaan, pagpugay ay ating mahal na propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma taqabbal siyamana wa kiyamana wa ji'alna mimman qama laylatil qadr imanan wa htisaban. O Allah! Tanggapin mo ang aming mga pag-aayuno, ang aming mga salah, at ibilang mo kami sa makakasumpong ng Laylatul Qadar ng may pananampalataya at paghahangad ng gantimpala. Amin. Ya Allah. Mga kapatid sa Islam, para sa mga uh, dumaan sa malaking pagsubok marahil at nagsasabing pagod na, hindi lang yung mga napagod sa pagsamba at nagtatanong kung kailan ba talaga ang kapahingahan Pakinggan nyo ang sinabi ng isa sa mga salap, kawaan siya ni Allah. Sinabi niya dito sa dunya ay walang pahinga o bakasyon na mararamdaman ng isang alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi ka pwedeng pagkatapos ng isang bakasyon ay relax at panatag ka na, parang safe na. Hindi, dapat magpatuloy ang isang Muslim sa pagsamba, pagsamba, pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala hatta ya'ti akalyakin hanggang sa dumating sa iyo ang kamatayan. Kailan ka magpapahinga kung ganon? Ang sabi niya, pag nahakbang mo na ang kanang paamo sa jannah Subhanallah. Yun ang pahinga. Yun ang ending. Pero dito, maaring makakaranas ka pa ng kapaguran, meron ka pang mararanasang pagsubok, magkakasakit ka pa, marami pa dahil ikaw ay nasa dunya at ang higit na pinaghahandaan nating mas nakakapagod ay ang araw na ikaw ay hahatulan sa harap ni Allah subhanahu wa ta'ala at naway pagtagumpayin tayo ni Allah. Ganon din sinabi ng isang salap, kaawaan siya ni Allah, sa tuwing siya naman ay nakakakita ng magagandang bagay, lahat ng kaibig-ibig sa iyo, ginto, tahanan, bahay, palasyo, sasakyan, name it, ano man ang nagagandahan ka, Maski dito sa buhay natin sa mundo, magarang sasakyan, may mga brand kang alam, mga magarang motor, siguro. At pag nakikita mo to, ang sinasabi niya ay ganito. Sabihin mo, labbaik Allahumma labbaik. Bakit yun? Yun ang sinasabi sa hajja o sa umrah. Yun ang sinasabi ng Muslim na naglalakbay papunta sa Hajj sa umrah. Ano yun? Labbaik Allahumma labbaik. Ang ibig sabihin nun, Ya Allah, tumutugon ako sa iyo. Ya Allah, tumutugon ako sa panawagan mo tinatanggap mo yung imbitasyon ni Allah, yun ang ibig sabihin. Bakit yun ang sinasabi sa tuwing ikaw ay makakakita ng magagandang bagay? Sapagkat lahat ng magandang bagay na nakikita mo, ay mas higit ang kagandahan yan ang makukuha mo sa paraiso. So, parang iniimbitahan ka ni Allah. Kung nagandahan ka dyan sa Ferrari, o sa NMAX na sa motor na yan, kung nagandahan ka dyan, sabihin mo, tinitugunan mo si Allah. At meron yan, higit yan sa paraiso. Kung nagandahan ka sa palasyo, kung nagandahan ka sa hotel, kung nagandahan ka sa lahat ng meron ka nakikita dito, sabi mo, labayk, Allahumma labayk. Ya Allah, tumutugon na ako sa panawagan mo. Ibig sabihin, iniimbitahan ka ni Allah na meron pang higit na mas maganda dyan kaysa sa nakikita mo. At nasan yon? Nasa paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ni isang hadis sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallam, tinanong niya mga sahaba, sabi niya, Hal tadruna uwalu may janna min khalqillah? Subhanallah. Nalalaman nyo ba ika kung sino ang unang papasok sa paraiso mula sa mga nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala? May idea kayo? Sino kaya yon? Of course, sinasabi dito ng mga ulama, bukod sa mga anbiya, was salihun. Pero sa particular na hadis na ito, Kalu Allahu wa Rasulu alam. Ya Rasulullah, ikaw at ang kanyang sugo nakakaalam. Ibig sabihin ng mga sahaba, hindi nila alam. Ang sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Awwalu <coughs> man yadkhulu al-janna min khalqi Allah al-fuqara wal muhajir al-fuqara al-muhajirun." Subhanallah. Ang una daw papasok sa paraiso yung mga dukha maralita eh. Uh, uh maralita na mga muhajirun. Sino yung muhajirun? Mga sahaba na umalis mula sa uh, Makka, papuntang sa papunta sa Madinah. Bakit sila? Sinabi ni Allah Subhanahu wa Taala, sila yung mga nahirapan, nawalan ng kayamanan, nasaktan, pinatay para masamba ko. Ya, sabi ni Allah Subhanahu wa Taala sa malaika, "Salubungin nyo sila para salamin pagpasok sa paraiso." Alam nyo sagot ng malaika? Ang sabi ng mga anghel, "Nahnu sukkan samaik wa khairatu min khalqik. Afata'muruna?" an na'ti haula panusallim alayhim. Ya Allah, sumagot yung mga malaika, kami ang mga residente ng kalangitan at kami ang mga dakila mong nilikha. Inuutosan mo ba ika kami na lapitan sila at magsalam sa kanila? Kumbaga kasi kung ang pinag-uusapan ay halaga, value ng nilikha, kumbaga ang mga anghel ay nilikha mula sa liwanag. At ang mga tao ay sa lupa. Ya Allah, tama ba yung narinig namin na kami na mas, mad, mas dakilang nilikha magsasalam sa kanila? Parang utusan mo yung mayayaman at magsalam sa may pwede ba yun? Tama ba yung narinig namin? Sabi na Allah subhanahu wa ta'ala, tama. Kayo nga, inuutosan kayo kayong magsalam sa kanila, sa lubungan sila, sa sila, inulit na naman ni Allah. Sapagkat sila ang mga taong nahirapan, nasaktan, nawalan at namatayan para masamba lamang ako. Kaya lumapit ang mga malaika at qalu innahum kanu ibadan ya'buduni wala yushriku nabiy shay'an. At yung mga taong yan nasasalubungin nyo sinamba ako at hindi nagtambal sa akin. Sabi ng mga malaika, pagpasok nila, Salamun alaykum bima sabartum fali'ma ukbaddar. Alam niyo ba, pagpasok niyo doon, pagpasok natin, insya Allah. Ang sasabihin ng mga malaika, Salamun alaykum. Salamun alaykum. Bima sabartum. Dahil sa ginawa nyong pagsasabar, pagtitiis, at mabiyaya itong magiging tahanan niyo dito. May mga bahay kayo doon. Napansin niyo yung bimasabartum? Dahil sa pagtitiis nyo, nandito kayo. Magpasting ka, nagutom ka, nagsala ka, mahabasudyod mo, nagsadaka ka, lahat na, ginawa mo, magagalit ka, ayaw mo mabreak yung fasting mo, tiniis mo yung galit mo, bimasabartum. Lahat ng ngayon, pinagtyagaan mo. Dahil matiisin ka, salamualik, welcome, ahalan, wasahalan, at ibilang nawatay ni Allah, subhanahu wa ta'ala, alam niyo ang pintuan ng paraiso, Sinasabi ng ating mga ulama, mas higit kaysa sa pintuan ng impyerno. Ang pintuan ng paraiso ay tamanin. Tamanin. Ilan yon? 80. At ang pagitan sa bawat pintuan ay 40 years. Nahiwagaan ba kayo bakit pinanunukat ang taon? 40 years? Rasulullah wasallam pag pinag-uusapan ay mga tungkol sa paraiso, ang panukat niya ay taon. Samantalang ang panukat ay milya, kilometer. naunawan niyo Sabi ng mga astronomy, pag tinignan mo yung bituin, sa sobrang layo niyan, sa sobrang layo niyan, hindi yan yung aktual na nakikita natin. Nag-travel pa yung ilaw na yan ng ilang taon bago dumating sa atin niya ilaw na yan. Nakuha niyo? Halimbawa, uh, sinasabi nila, mas mabilis ang liwanag sa tunog ang, ang light kesa sa sound. Pag nakita mong merong gumuhit, kumidlat, di ba? Pero wala pang tunog. Bilang ka ng mga 3 seconds o 5 seconds, tsaka tutunog. Ibig sabihin, mas mabilis mo nakita yung ilaw kaysa sa tunog. Kaya na delay yung tunog. Yun ang paliwanag ng bakit taon ang susukat ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa distansya. Bago niya sa kaya niya sinasabi na ang sukan ang layo ng isang pinto sa isang pinto ay 40 years. 40 years natin na tina-travel ang ibig sabihin. So sabahan nalaga kalaki kalakiang pintuan sa paraiso na ito. At may pintuan na rayyan. Khos sa'imin. Rayyan ang tawag pintuan para sa mga nag-ayuno. Pagdating mo doon, tatawagin ka, oh, ikaw nag Tal, ikaw, ikaw, dito ka papasok. May pintuan para magsasala. May pintuan para sa magsadaka. May pintuan para sa mga nag... Uh, ano mang mga ibat-ibang pagsamba. At yung isang tao... Pinag-aagawan siya ng pintuan dahil sa daming pagsamba niyang ginawa. Tinatawag ka ng pintuan ng sala, tinatawag ka ng pintuan ng sadaka, tinatawag ka ng pintuan ng... Subhanallah. Ilan kaya ang tatawag sa ating pintuan? Pero alam niyo pinakamaganda? Sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ang babae pag ginawa ang apat, ida ata'at zawjaha, wa hafidat farjaha wa sallat khamsaha wa syahraha pag ang babae daw sinunod number one ko na to sinunod ang kanyang asawa ulitin ko ang babae pag sinunod ang kanyang asawa iningatan ang kanyang maselang pagkababae nagsala ng kanyang lima kamsa sa salawat, nag nagayuno ng kanyang ramadan pipili siya kung saan pintuan ng paraiso niya gusto pumasok hindi inoffer sa lalaki sorry hindi yun sa inyo inoper, sa babae lang yun. Kas. Itong apat na ito, gawin mo hanggang matapos ang buhay mo dito. Pagdating doon, pili ka. Gusto mo sarayan? Bismillah. Gusto mo sa pintuan ang nagsasala? Pintuan ang mujahid? Pintuan ang nagsasada ka? Pili ka ng pintuan. Pagtagumpay na watay ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid sa Islam, pagpasok ng tao sa paraiso, ang mga tao ay bibigyan ni Allah subhanahu wa ta'ala ng kaalaman yung puso nila at alam nila kung alin ang bahay nila. Subhanallah. Bakit? Ang galing ng paliwanag ng ating mga ulama. Dahil pagpasok mo, ikaw ay hindi maninibago sa tahanan mo at parang miss na miss mo yung bahay mo. Dahil, kung ang isang bahay o palasyo, wag bahay. At hindi na tayo pupunta sa description ng bahay mo doon. Kung ang gusto mo, ang pader mo ay ginto, diamond, name it. Kung anong kulay, kung salamin, ilang floor, Masya Allah. Kung anong sahig mo, gusto mo carpet, tiles, tajrimin tahtihal anhar, o kaya yung sitro na ang ilalim ay nakikita mo ilog na umaagos, sa so flooring mo may ilalim, nakikita mo ilog na umaagos. Pero walang leak. Ang problema natin dito sa atin eh, ang init-init, pag umulan, ang daming tulo. So, yung tao, pagdating dun, alam niya yung bahay niya kung saan. Bakit? Tinanggal yung issue na maninibago ka. Dahil pag bago ang bahay, meron palang pangamba ang tao pag hindi mo pa nasubukan. Ano kaya tong bahay na to? Baka may ano dito, baka may nagpaparamdam, baka ganito, baka ganyan, hindi ko kabisado yung pinto. Hindi! tatanggalin yun. Kaya may namamahay, hindi makatulog eh. Pagbago sa isang lugar, pagpunta mo sa bahay mo sa paraiso, walang ganun pakiramdam na bago ito at hindi mo sure kung anong meron dito. Hindi. Kilalam mo yung bahay mo, alam ng puso mo. Subhanallah. Alam ng puso mo, hindi ka manini bago, hindi ka mamamahay. Makakapagpahinga ka dahil alam mong bahay mo yon Di ba kahit ganun kakapagod pag nasa ibang bahay ka, hindi ka makapagpahinga? Bakit hindi ko kabisado itong bahay na ito? Naiilang ako. Wala yun sa paraiso. Pagdating mo sa paraiso, sa bahay mo, sabik ka sa kanya na parang gusto mo na kaagad na nasasarapan ka sa kanya. Masya Allah, bilang nawatay ni Allah subhanahu wa ta'ala sa may magagandang bahay sa paraiso. Amin niya Allah. Mga kapatid sa Islam, sa isang hadis na Rasulullah Wasallam ay nagtanong si Musa. Nagtanong siya, Ya Allah, sino ba ang huling taong papasok sa paraiso? hindi nyo na to? Huli. Ibig sabihin huli, siya yung may least, may pinaka-counting gantimpala. Yung latak. Huling-huli na. Sinagot na ni, ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa hadis kudsi, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala na ang huling tao ikang papasok sa paraiso ay yung taong galing sa impyerno. Nahulog siya sa sirat, sa tulay na manipis at napunta siya sa impyerno, nagbayad marahil ng kasalanan, pero mananampalataya, naniniwala kay Allah, at tinanggal ni Allah sa impyerno. Pagtanggal niya sa impyerno, ang sabi niya, Alhamdulillah, siya na yung may pinakamalaking binihayaan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Bakit? Din nakaranas ka ng impyerno eh. Kung nakaranas siya sa isang tao ng impyerno at tinanggal niya siya doon, magpapasalamat siya kay Allah, walang nabigyan ng ganitong biyaya. Alin? Yung matanggal sa impyerno. Ako na! Sabi niya, ang pinaka-waswerting tao. Pero paglabas niya, nakita siya ng puno. Nagdoa siya kay Allah, Ya Allah, pwede ba akong makalapit dun sa puno para makainom sa bunga niya, makakain sa bunga niya? Sinabi ni Allah, oh, O anak ni Adam, nangangamba ako na pag nilapit kita doon, ay hihingi ka pa ulit. Ya Allah, hindi na, dahil ako na yung pinakaswerte. Ako na yung nabigyan ng pinakamalaking biyaya. At pinagbigyan siya ni Allah, inilapit siya sa puno. Nung makalapit siya sa puno, nakakita siya ng mas malaking puno. Ya Allah! Pwede bang ilapit mo ko doon sa mas malaking puno para makakain naman sa kanya at makainom sa kanyang bunga? Sasabihin anak ni Adam, sasabihin ni Allah, nangangamba ko na pag binigay sa iyo, sa ay hihingi ka pa ulit, hindi ka makontento. Ya Allah, hindi na dahil ako yung pinakaswerteng tao dahil galing ako sa impyerno eh. Sobrang biyaya na nito. Nilapit siya ni Allah. Paglapit niya doon sa pangalawang puno, nakakita na naman siyang malaking puno. Ya Allah! Pwede ba ilapit mo ko doon para makakain sa bunga, makainom sa kanyang purutas? Nangangamba ko na pagka ikaw ay dilagay ko dyan, hihingi ka pa ulit. Hindi na, Ya Allah! Ako nang ang pinakaswerteng tao. Nilapit siya ni Allah. Paglapit niya sa pangatlong puno, lumapit siya sa pintuan ng paraiso. Narinig niya yung masasayang tao sa leob ng paraiso. Ya Allah! Pwede pa ba isa pa? <laughs> <laughs> ya Allah! Ipasok mo ko sa paraiso, Ya Allah. At ang sagot ni Allah, O aking alipin, pumasok ka sa paraiso. Pagpasok niya sa paraiso, puno. Lahat ng tao na sa kanya-kanyang bahay, masasaya. ako sabi niya si Allah, si Allah, Ya Allah, nasan yung para sa akin? Ba't wala na? at siya siya bibigyan ni Allah. Ito ang sayo, ito ang bahay, ito ang ito lahat, ang puno mo, ito ibibigay sa kanya ni Allah lahat. At magiging sobrang saya niya. Ya Allah, maraming salamat. Tatanungin siya ni Allah. Ano pang gusto mo ikaw naman na magsabi? Bukod sa binigay sa kanya lahat, sasabihin sa kanya, ano pang gusto mo? Hihingi ngayon siya. Ya Allah, gusto ko rin ito. Gusto ko nito. Gusto. Lahat ng yun ay binigay ni Allah. Pero tingnan nyo hanggang sa naubos na ang limitadong isip natin. Naubos na. Wala ka na maisip. Ito na yung lahat ng gusto mo eh. Pero ang pinakamaganda, si Allah akramul akramin. Tatanungin niya yung kanyang alipin. Ubus na, wala ka na maisip. Ha? Hindi ba gusto mo rin to? Subhanallah. Nagsuggest si Allah. Bagay na hindi mo kaya isipin. Sabi niya, Ya Allah, gusto ko yun ah. Para sa iyo yan. Hindi ba't gusto mo rin to? Hindi ba't gusto mo rin to? Hanggang sa wala na siyang mahingi sa kanyang limitadong pag-iisip at binigay sa kanya ni Allah lahat. Sino yon? Yung huli. Yun ang pinakakulelat na papasok sa paraiso. Paano yung Firdaus? Paano yung mga syuhada? Paano yung salihin? Paano yung anbiya? Paano yung palasamba? Paano yung abid? Paano yung nagtatawba? Paano yung La ilaha illallah, ibilang tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa makakapasok sa paraiso. Kung tatanungin kayo ngayon, mga kapatid sa Islam, ano ang pinakagusto mo? Isipin nyo, wala kayo sa masjid. Sabihin nyo na, kung anong gusto mo? Siguro yung mga tao, sasabihin, bahay. Yung iba naman, mapangasawa si ganito. Yung iba naman, konti ang, ano, cellphone, pwede na. Yung iba, mataas ang pangarap. Ferrari. Ferrari. May Ferrari ka sa Metro Manila. Ano mangyayari sa Ferrari mo dito sa EDSA? <laughs> Pero tingnan nyo, yung gusto ng tao, pinapaliwanag ito ng ating mga ulama, gusto mo yan. Pag binigay sa'yo yung ngayon yan, pag binigay sa'yo yung ngayon yan, lilipas ang ilang panahon, kung meron kang Ferrari 2019, pagdating ng 2050, may halaga ba yun? Wala. Yung cellphone ngayon, after two years, may halaga pa yun? Biglang babagsak ng presyo, yung 50 million, 10 million na lang eh. Lalo kung Huawei yan, binan pa ng Amerika sa US. Hindi ba? Yan, maganda, gusto mo, sa oras na yan. So, ibig sabihin, ang gusto ng tao, akala niya, yun na yung pinakadabes. Pero paglipas ng panahon, nawawala ang halaga nun, ang value nun. Kaya ano ang pinakamahalaga na hindi mo alam? Subhanallah. Ang inihahanda sa iyo ni, ni, Allah subhanahu wa ta'ala sa paraiso. Hindi yung sakop ng mga modelo ngayon, 2018, 2019, anong kotse mo, hindi. Bakit? Kasi yung nasa paraiso, iso nyo ko anong sabi ng Rasulullah s.a.w. La aynun ra'at, wala udunun samiat, wala katara ala bali, bali basir ang ang ibibigay sa ni Allah subhanahu wa ta'ala sa paraiso hindi pa nakikita pa paano mag-expire hindi pa naririnig hindi pa nararamdaman ng tao subhanallah kaya iniisip natin dito limitado kaya pag pinag-isip ka kung anong gusto mo kung anong gusto mong reward yang iniisip mo na yan lilipas pa rin at hindi pa yan yung the best kaya hindi yan ang ibibigay sa ni Allah kaya paano mo pagsusumikapan yung bagay na mabilis mag expire Nakuha niyo punto? Kung magtatrabaho ka, kung matalino ka, kung matalino ka, gusto mo ng pinakamalaking gantimpala, wala nang ibang pinakamagandang pagsumikapan kundi ang paraiso ni Allah. Yan ang totoo. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa marangal na Quran, Lilladina ahsanul husna wa ziyada. Igsilang, no? Lilladina ahsanul husna at sila sa mga nagpakatuwid, nagpakabuti, alhusna. Ano yung alhusna? Jannah. Pero hindi pa yun ang pinakamalaking gantimpala. Ito yun. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, sa mga nagpakatuwid, naging mabuti, alhusna. Sa inyo ang paraiso, wa ziyada. Ito ang abangan natin. Ano yung ziyada? Ang pagkakita kay Allah. Ang lahat ng nasa paraiso, napakaganda. Sukdulan. Hindi mo ma-imagine. Hindi mo ma-drawing. Hindi mo ma-picture out. Kaya naman gumamit si Allah ng ilang pagkahalin tulad. May ubas doon, pero hindi yung ubas natin dito. Para lang magkaroon ka ng idea. So pagpasok nila doon sa paraiso, sa bahay nila, lahat nakita nila, naglalakad si Pulan, may nakita siyang napakaliwanag, napakaganda. At akala niya si Allah, ito ba si Allah? Pero hindi, 'yun pala asawa niya. Sobrang ganda ng asawa mo. 'Yun pala ay asawa niya at hindi si Allah. Sinabi ng ating mga ulama, Lilladina ahsanul husna wa ziyada. Sabi na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ayah na ito, ang pagkakita kay Allah, innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadzal qamar. Makikita niyo ika ang inyong Panginoon, katulad kung paano niyo nakikita ang buwan na yan. Ganyan kalapit. At katotohanan, ito na yung pinakamalaking kasiyahan kasi pagpasok nila doon, katulad nung huling taong papasok sa paraiso, tatanungin sila ni Allah, O aking alipin, masaya ka ba? Walang kalungkutan sa paraiso. Nasabi nila, Ya Allah, wala nang pinakamagandang biyaya. Ito, ito na, ito na yung dyan na. At sasabihin ni Allah subhanahu wa ta'ala, sapat na ba yan? At wala nang masasabi ang alipin pag tinanong siya ni Allah. Si Allah akramul akramin. Sagad na yung kasiyahan mo, gusto pa niya dagdagan. Kaya sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, meron pa akong hindi na ipapangako sa aking alipin. Ano yon Ang pagkakita sa kanya. Ito, kung matatandaan nyo, ang hiningini ni Musa alayhis salam. Nang pumanik siya sa bundok, Ya Allah, gusto kitang makita. Ano sabi ni Allah? Hindi mo kaya. Hindi kaya ng katawan mo. Hindi kaya ng mundo. Bakit? Hindi, nyo, hindi pa panahon. Subhanallah, may darating pa lang panahon, nakakayanin mo. Bakit? Dahil lalakas ka. Kaya pagtingin ni Musa sa bundok, ay naging abo ang bundok sa, at siya ay soik na wala ng malay. Ibig sabihin, masyadong malakas si Allah subhanahu wa ta'ala kung makita siya ng mga alipin. Kaya sinasabi ng ating mga ulama, awa ni Allah ang hijab ni Allah. May hijab si Allah. Kaya hanggang ngayon buhay tayo. Dahil pag wala yun, sa sobrang liwanag, lakas ng ilaw, lahat tayo mga ngatunaw. Kaya sa isang hadis ni si Abu Dar radhiyallahu anhu na nabanggit din natin nang pumanik ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa Sidratul Muntaha, ipinanik siya doon ni Jibril alaihi salam. Yun ay yung hangganan, yung may puno malaki. At hinatid siya doon. Ang sabi ni Jibril, "Ya Muhammad, hanggang dito lang ako." Pumasok ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa loob. Natatandaan niyo yung hadis. Kinikwento ito ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakikinig yung mga sahaba nagtanong si Abu Dar, Ya Rasulullah, hal ra'ayta rabbuk? Ya Allah, nakita mo ba ang iyong Panginoon? Anong sabi na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Nur anna ara. Pagdating doon, nur anna ara. Sabi niya ang nakikita ko doon ay liwanag, may harang at maliwanag na maliwanag. 'Yun lang. Kaya sa araw ng paghuhukom, nang tanungin na ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang mga alipin, sapat na ba, masaya na ba kayo? At sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, meron pa akong pangakong hindi na ibibigay sa kanila, ay tatanggalin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang hijab. At makikita nila ang mukha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang tawag doon ay dul wal ikram. Ang mukha ni Allah subhanahu wa ta'ala ay yung kataas-taasan at puno ng karangalan na hindi may paliwanag ng mga tao doon kung gaano kasaya na nakikita nila si Allah subhanahu wa ta'ala ang naglikha sa kanila, naglikha ng lahat, nagbiyaya sa kanila, naawa sa kanila, nagpatawad sa kanila. Yun ang pinaka, pinakamalaking gantimpalang pwedeng makamit ng isang alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ano yun? Hindi yung bahay mo sa paraiso. Hindi yung asawa mo sa paraiso. Hindi yung puno sa paraiso. Ano yun? ang pagkakita mo kay Allah subhanahu wa ta'ala. So, mga kapatid sa Islam, uh, naway, uh, hangarin nyo ng puso natin ng sobrang paghahangad. Alin yun? Ang gantimpala sa paraiso. Ang makita si Allah subhanahu wa ta'ala dahil sinasabi ng ating mga ulama, hindi yun para sa lahat. Yun ay para sa mga piling alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala na pagkakalooban niya ng pagkakita sa kanya. Ruyatullah ang pagkakita sa ating Panginoon na naglikha sa atin at ibilang nawa tayo ni Allah na makakakita sa Kanya sa araw na nandun tayo sa paraiso. Amin ya Allah. Barakallahu